Magandang gabi po sa inyong lahat. Before I start, yung pong mga nakatayo dyan sa likod, medyo may mga spaces pa po dito para di kayo mahirapan. Kasi mag-sermon ako ng isang oras, kakayanin nyo ba? So, there are still spaces here. O doon sa taas, mayroon din yata sa choir loft para di kayo mahirapan. No? Kami natutuwa na nagkaroon na tayo ng lakas loob na bumalik magsimba sa simula ng ating pagdiriwang ng panahon ng Kuwaresma. Pero ganun pa man, pagpatuloy pa rin natin ng mag-ingat, no? Paggagamit ng face mask, etc. Isa sa mga least like season sa simbahan natin ay ito. Maalala ko nung nasa mission pa ako sa Argentina. No, pagdating ng ganito kasi yung ating Kuwaresma, lalong-lalo na yung mga kabataan who are so involved with the Mardi Gras Carnival, eh di siyempre, the days before or weeks before, ay talagang grabe ng pagsasaya. Biglang pagdating ng Miyerkules Santo, boom, matatapos lahat. Sabi na, napakalungkot naman. No? And sometimes they cannot understand what is this all about. Malala ko ngayong isang bata, 15 years old, nag-celebrate ng yung mayroon silang celebration ng quinceañeras. Kung tayo dito mga dalaga ay 18 years old, yung debut doon 15, no? Quinceañera sabi niya. Ay malaking celebration. Ay yung mga magulang ayaw nilang ipag-celebrate kasi within Kuwaresma nga. Ang sabi ng bata, nag-complain na kakilala ko yung familia, sabi niya. Ano, problema ko ba yan na ipinanganak ako during this time? Bakit hindi ako pwedeng mag-celebrate? No. Yung sometimes the idea with this Lent as very sad, no? Somber. Ang lungkot, sabi nila. Hindi mo masisisi dahil nga yung the whole atmosphere, the whole exercises that we have are all geared towards sacrifice. Tignan niyo yung kulay na lang natin, no? Ay violet. Ano bang violet ginagamit natin pag patay, may patay? Yung ating mga walang palamuti, walang bulaklak, ano, walang gloria, walang aleluya. Sabi nga nila, napakalungkot nga naman, sabi nga nila. No? And then all the more when it is with this, the whole idea of this is attached with the idea, with the symbols of the ashes, ang abo, signifying death, signifying nothingness. Sadya namang napakalungkot, sabi nga nila. Kaya, sadya nga bang malungkot itong Kuwaresma? Maybe with these externals that we have,
or the formula, no? Remember that you are dust and unto dust you shall return. Well, isang katotohanan din yan, no? Pero ano nga ba ang gustong ipahiwatig nitong pagdiriwang natin ng Ash Wednesday or the whole season of Lent? At kung ating titignan, maliban dito sa mga external things, ay makikita natin na ang buod nito ay hindi negative, hindi malungkot, kundi ito'y punong-puno ng pag-asa. I do not know if you have paid attention to the readings. These are all full of indications of God inviting His people to return. In the first reading, we have heard, no? Return to me with all your heart. No? Rend not your garments, no? But return unto me. No? Kaya yung mensahe ng Kuwaresma ay isang panahon, sabi nga ng ikalawang pagbasa, this is the time of salvation. This is the time of grace. No. Therefore, outside these external things that we associate with sadness is hope, ang pag-asa. Now is the salvation, is the day of salvation, sabi sa ikalawang pagbasa. Ano nga ba ang napakahalagang katotohanan na dapat nating tandaan dito sa panahon ng Kuwaresma? Remove first fasting, remove first almsgiving. Ito yung mga sakripisyo na ganito. At the core of this is the offer of God who wants to encounter us as His children. And He comes with mercy. Huwag kalimutan na ang ating katatagpo nito, paglalakbay na ito, at kasama ay ang ating Diyos na mahabagin. At yun, paulit-ulit sa mga pagbasa, lalong-lalo na sa ikalawang pagbasa, no? Be reconciled with God, no? Turn back to God, no? Return to God with all your heart. I think if we have captured this spirit of the invitation of God to return to Him, then Lent would not be that sad, somber, lonely, because it is precisely an encounter with God, the merciful God. Kasi yung kung titignan lang natin na ito'y kagaya ng complaint ng mga kabataan, kilala ko noon, no? Fasting, bawal mag-sumayaw, bawal mag-celebrate. If you look at it only from those privations, mabigat nga. But if we see it as an encounter, as an invitation to encounter the merciful God, then it becomes a beautiful, joyful season of Lent. Kasi ang kakatatagpo natin ay hindi ang Diyos na magpaparusa. We will encounter God
not a God who is a judge, ready to punish us, but a God who invites us to go back to Him because He is merciful. Kaya, ano nga, bakit itong mga, paano natin ngayon, bakit naman itong mga fasting, abstinence, prayer, ano namang papel nito sa ating pakikipagtagpo? Bakit kailangan itong ika nga, sakripisyo? Because the challenge is, as the first reading would say, punitin mo, huwag yung iyong damit, kundi yung puso, sabi nga. Rend your heart, not your garments. Anong ibig sabihin ito? Baka masyado kang puno na lang sa iyong sarili. Baka ang mundo mo ay umiikot na lang sa iyong sarili. And this is many times the cause of many evil and sadness in our hearts and for people around us. Kung ikaw na lang, sa iyo na lang umiikot ang mundo mo, delikado. And this is the challenge. Rend your hearts, says the first reading, Prophet Joel. Not your garments. No? At tutulong sa atin para basagin yung ating puso, yung ating masyadong punong-puno ng ating sarili when we start, anong sabi ng Panginoon? Fasting. When we fast, we deprive of ourselves, of our security, of pleasure, is one way of telling us, well, food ay relative. Hindi yan yung pinaka sa buhay ng tao. The Lord invites us also to pray more sincerely because with our own strength, we cannot save ourselves. Kaya kailangan paigtingin din natin yung ating buhay panalangin, lalong-lalo na sa panahong ito. At nandyan na yung ating kalaban, no? Na maglilin lang sa atin. So, if we are not strong and hindi tayo nakakapit sa Panginoon, eh madali tayong malinlang. Pangalawa, pangatlo yung ating almsgiving, paglilimos. Again, the idea is not to think of ourselves. The idea is that we think also for others. Kaya napakaganda yung, I think it summarizes here the message of Lent, no? Rend your heart, not your garments. Put your trust more in the Lord, in His will, more than yourself. At yung ating mga obispo, itong araw na ito ng isang konkreto kung paano nating maisabuhay itong paglimot sa sarili, the sacrifice of forgetting ourselves, of rending our hearts, no? Is ito yung suggestion, concrete suggestion ng ating mga obispo that we support the fast to feed, no? Program ng ating mga obispo, pag-aayuno para sa ganon, magpakain. Yung ating sanang gagastusin pang McDonald's or whatever, ay yung ating pagfa-fasting, ay yung gagastusin mo para naipon mo sa pagfa-fasting, iyon ang ilagay mo sa pangtulong sa mga, lalong-lalo na sa mga kabataan, mga bata, no? Sabi ng statistic, 1 in 3 Filipinos ay suffer malnutrition. Kaya ngayong ating mga obispo, yung pondo ng Pinoy, no? Hapag-asa, no?
yung ating mayroon tayong SSDM dito. Ito yung isa sa mga gawain, lalong-lalo na itong pandemic. Hindi nyo alam siguro. Hindi na, every day, yung mga nagpapakain sa mga bata, mga walang makain. So, ito yung idea. Concretely, when you fast, it's not to fast, para sa ganun, may bibili ako next time ng mas maraming pagkain. No, yung maiipon ko ngayon, dahil nag-fasting ako, ay iipunin ko at ibibigay ko ito. Iyon ang ibig sabihin ng fast to feed. Pangalawa, ito rin yung hiling ng ating Santo Papa na yung ating fasting and prayer ay para sa kapayapaan sa Ukraine. Hilingin natin sa mahabaging Diyos. Siguro, sabi nga at siguro natin, ang layo natin, don't presume that we are far from there because kahit sa ang sulok ng mundo, may influence sa atin, may epekto sa atin. Kaya panalangin natin sa ating Diyos ng kanyang tulong, ang banal na Espiritu para gabayan itong mga pinuno para maghanap ng solusyon na mapayapa sa gusot na ito. Dear friends, these are some concrete steps where we can practice the challenge of Lent, of rending our hearts, meaning forgetting a little bit of ourselves and let the needs of others and our need for God be given due attention during this Lent. Naway ang Diyos na mahabagin ang matatagpuan ninyo sa inyong paglalakbay ngayong panahon ng Kwaresma. Nandyan din yung mga pagkakataon ngayon after 2 years, yung mga hindi nakapagkumpisal. Mayroon na tayong mga kumpisal pag Sabado, alas 5 ng hapon. For those who would like to confess already, kanina, no, 1 hour before the Mass, we had confessions too, no, this morning. So, mga maliliit na hakbang na kung saan binibigyan natin ng puwang ang ating puso para sa Diyos, para sa Kanyang salita, para sa Kanyang aral at mungkahi, at para na rin sa kapwa. I think this would be important steps towards the joyful celebration of Lent. Makita natin na ang Lent, ang Kwaresma, ay hindi malungkot. Hindi ito puro deprivation. It is first and foremost an encounter with the merciful and loving God. Amen.